Hello, Sir Fidel. Good morning po. Good morning. Sir, matanong lang po, kumusta po ang pag-aalaga nyo ng stainless bee sa inyong garden? Okay naman po, madam. Di naman mahirap. Buta ilagay mo lang po sa seed ng bee. Okay na po. Antayin mo na lang po. Alagaan mo ang kanyang surrounding. Sir, ano pong plano nyo? Bakit kayo nawiling mag-alaga ng stainless bee sa inyong garden? For pollination lang po ang pinaka-start kong layunin. Pero nung first harvest nyo po, pakita nyo daw sir ang honey po nyo. Ito po, ang naging production po natin. Almost 2.5 liters sir? 2.5. Yan, wow, ang dami. Ano sir, ano po ang nag-udyok sa inyo? Bakit gusto niyo ipagpatuloy ang pag-aalaga ng stainless bees? Bali nag-joke po sa akin yung naging produkto namin dito. Ay, madami pala yung isang box. Hindi pala po biro. Kumbaga nakita agad natin yung advantage. Nakaka-inspired po. Hindi lang sa pollination ng coconut, kasi naging intercrop siya sa inyo pong garden. Bagkus, nagulat tayo. Sa isang box ay 2.5 liters. Napuno siya. At sir, ano po ang maipapayo nyo sa ating mga gustong magsimula pa lang sa pag-alaga ng bubuyog? Papayo ko lang po, wag po tayong ang tawag po dyan, yung titingin-tingin lang po sa mga gumagawa po, talagang subukan po natin para makita natin yan, di lang naman po yung para sa iba. Ang magiging produkto po niyan ay para sa sarili din na po natin kung sakaling meron tayo. Tsaka marami nagiging kaibigan, di ba sir? Nagiging kaibigan. Masaya po ang nasa beekeepers. Okay. Sir Fidel, huling katanungan po. Ano po yung pinaka-goal nyo sa kinabukasan sa pagbubuyog? Ay, sana po marami tayong maging produkto at nang maibenta rin natin sa mga nangailangan po, sa mga may sakit. Sir, napakaganda po. May gastos po ba kayo sa araw-araw sa pag-alaga ng bees? Wala po, effort lang po at naglilibang po tayo sa pagbibisita sa kanila. Makin nyo sir yan. Ito ay contact lang kayo everyday, hindi mo binabahog, walang gastos, low maintenance. Tama po. Pero maraming blessing palang inauwi ang bubuyog sa araw-araw. At sir, yung pinakahuli na po na last part natin, ito po ay yung Beekeepers Association of Camarines Norte as community partner ng Melipony Tourism Development Program. Payag po ba kayo, sir, na matuto ang mga kabataan, ang mga magsasaka sa inyong garden? Ay, payag po. Okay. Sir, thank you very much po muli. Maraming salamat po. Sige po. Salamat po sa Beekeepers.